What is up mga to? Welcome to my channel. This is Garo Mono Vlog. So itong video na to is about sa sa paglalagay ko ng microphone. So external microphone sa aking GoPro Hero 4 Silver. So maririnig nyo dito yung yung ordinary lapel mic na ginamitan lang ng adapter. Maririnig nyo yung isang buong mic siya na ang dulo is parang all USB ba tawag doon? So yun lang naman So itong naririnig nyo ngayon, ito yung isa sa mga mic na yun. So tingnan natin kung ano yung mas maayos o mas maganda sa kanilang dalawa. So ito na yung video. Let's go! Ang ipapalit natin is yung nabili natin, tanggalin muna natin. Ang sikip. Sobrang sikip pala nito. Ikot lang naman yan. Yan, so tanggal na siya, Ito yung nabili natin. Ito yung case. Tignan natin kung yung case is makakatulong para ma-lessen yung wind noise ng camera. Kasi nagre-record pa rin yung camera nagre-record pa rin yung mic ng Hero 4 kahit naka external mic. So ito yung kasama niya. Sa totoo lang mura lang siya 250 ko naman nakuha. Sobrang cheap ng plastic niya, So hindi ko gagamitin to, tago ko na lang siguro. Siya? Pangit yung quality ng plastic. Then ito yon yung case. So yan, itim siya. Binuksan ko na rin siya. Yung likod niya walang walang butas. Then ito sa gilid siya may butas para yung mic diyan mo isasaksak. Yan, binuksan mo siya. Yan, meron pang tunog, parang pinto. Yan, so pasok naman yung Hero 4 dyan, pasok siya, Pasok na natin. Yun, pasok na pasok. Natin. Yan, so pasok na pasok. Yung screen niya lang, makikita niya, hindi sobrang ay, ganyan, hindi labas. So, yan yung ayoko dito. Hindi kita yung sa screen niya. So, yun for today's vlog, ipaparinig ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo yung dalawang uri ng mic na ginamit ko sa aking GoPro Hero 4 Silver, which is yung may adapter and merong ordinary lapel mic, and yung isa is yung buo siya na mic. So dudugtong agad siya dito, then wala nang adapter dito, yan sa old USB. So pag dugtong yan dyan, rekta doon na sa microphone mismo. So papakinggan natin kung sino yung mas maganda yung quality ng audio, sino yung mas pangit, sino yung dapat iwasan. So ito yung itsura nung may adapter. So yan, picture na lang ipapakita ko kasi naka-setup na siya sa helmet. Then yung ito naman yung merong yung walang adapter. So ito siya. So papakita ko na lang din sa picture kasi naka-setup na siya sa helmet. So ang pinagkaiba lang naman nila is yung isa diretsong wire na wala ng adapter, yung isa is may adapter na pwede mong kalas-kalasin. Titingnan natin kung sino yung mas worth the price, kung yung 130 pesos o yung 120. Titingnan natin, papakinggan natin kung sino yung mas magandang quality ng audio. So, let's go! So, yun narinig nyo ay dito sa camera na to, medyo malaki yung nakikita natin. Kasi pag mas mabilis tayo mabilis tayo makakapagano. So nakita nyo rin yung binili ko na case. Napaka-cheap na talaga. Napaka-cheap na plastic, pero yung kasi yung gamit kailangan ko yun. Dahil nga hindi waterproof tong case ko yung case ko na unang gamit ko, hindi nga sa para sa GoPro, para sa doon sa Dragon Test na kaso in-improvise ko lang. So tumakas naman siya, kaya yun yung ginamit ko. Kaso lang nakakatakot kasi baka mamaya di ba sabi malubak yung daan, medyo rough road, makalug yung camera, malaglag. So ayoko naman ng ganun mangyari. Ayoko magastusan yung GoPro kahit hindi ako yung nakabili nito o pero yung owner na ako. Siyempre ingatan natin kasi hindi pwede
naririnig nyo ngayon is yung mic na ano, na diretso lang siya, yung walang adapter. So narinig nyo naman yung sa may microphone adapter and generic lapel mic, no? Medyo hindi siya mapapakinabangan talaga. So sayang ang 140 pesos, ay 130. Eto kasing mic na to is nagkakahalaga ng 150 pesos. So 20 lang ang pagitan nila, no? Then diretso na siya. Hindi mo na kailangan mag-adapter, hindi mo na kailangan mag-lapel mic. So hindi ka na bibili ng bukod, no? So eto yung mas maayos talaga. Ito yung mas maganda. Ito yung pang mas motovlogging talaga na mic. Ito yung pang mas motovlogging talaga na mic, no? Para dito sa GoPro Hero 4 Silver. Napakaganda ng quality nito. And yung case, yung blackout case is maganda siya. Nagmumukhang nagmumukhang Hero 5, 6, 7, 8 na black yung aking GoPro, no? Pero ang goal ko lang talaga dito is maganda siya, maprotektahan sa mga ambon kung bigla mong aambon, and maprotektahan yung lens. So wala kasi akong lens protector, kaya pinili ko buong case na lang, no? Kasi mahirap yung pag lens protector eh. Walang protection yung ano, yung ibang parte ng camera. So mic check. Woohoo! GoPro Hero 4 Silver, 150 pesos mic. Kaka-adjust ko lang ng valve clearance ng aking C200S, kaya medyo naninibago pa ako. Medyo nag-a-adjust pa siya, no? Kasi in-adjust ko nga eh. So naririnig nyo pa rin ba ako, no? Medyo mabilis yung takbo ko, medyo mataas yung RPM, and medyo malakas yung mid noise, no? So may hangin. So ganito tayo mag-review, no? Parang tanga lang, gala-gala lang, ikot-ikot lang, no? Ganyan lang tayo mag-review. Bilis nung smash na nakasabay natin, no? Hindi natin nakabertigan agad. Pero nakabelo na kasi siya eh. Kaya okay lang, hindi mo tayo nakikipagkarera. So i-try naman natin ang open visor, no? And hindi ako sisigaw. Yung para lang ako nakikipagkwentuhan sa inyo. Wait lang. Ayan, open visor. Ayan, GoPro Hero 4 Silver, open visor. Medyo maingay pala sa labas, no? Kapag naka-open ng visor. Hindi kasi ako sanay mag-open visor eh. Karaniwan talaga close ang visor ko, lalo na pag mahangin. So kapag kasama ko yung tropa ko mayabang, pag kasama ko yung mga yun, lagi close visor ko. Mahangin eh, bagyo na nga eh. Ay, naka, karo. So inintay ko mag-vlog yung isa kong kasama, no? Yung aking brother, no, na naka-Rouser NS160. So mag-vlog ka na, tagal-tagal mo mag-vlog. Wala akong kasama, wala akong makaduet. Pero kahit siguro mag-vlog ka ngayon, di rin kitang masasamahan dahil quarantine. Di rin tayo makakatawid sa boundary. So sa mga boundary ng bayan. Kasi ako, Rosario ako eh, Cavite. Siya Dasma. So Dasma pa yung tropa ko, no. Nagkikita lang kami talaga sa school, sa Las Piñas. Doon lang kami madalas nagkikita. Pero pagka yan ay nagkahamunan ng rides ba, walang atrasan yan. So shoutout doon sa dalawa kong tropa. Alam kong ayaw nyong sabihin ng inyong mga pangalan. Shoutout ko na lang yung motor nyo. Shoutout doon sa Rouser 160 na kasya 5 babae. Uy, gago. Shoutout doon sa Honda Click na asul na napaka-loyal. So namiss ko na yung dalawang tropa ko na yan. Kasama ko sa long rail lagi sa tunnel. So ay, COVID matapos ka na, quarantine matapos ka na. Yeah. So yun lang naman, ano. Nakita nyo yung binili kong case, nakita nyo yung binili kong mic. Tinesting natin yung dalawa, yung merong adapter and merong mic lapel. Then tinesting natin yung close and open visor sa dalawang mic. So di hamak naman na mas malinaw dito ngayon, no.
Mas malinaw ang microphone nitong dire-diretso lang, wala nang adapter. So goods na goods to para sa halagang 150 pesos sa Shopee. So hanapin nyo na lang, no? GoPro Hero 4 Silver lang tinype ko eh. Then nakita ko to, halagang 150. May coins. So yun, ginamitan ng coins. Naghalagang 120 na nga lang sana eh. Kaso may shipping fee. Wala rin, ayun, nabawi pa rin halos 150 pa rin ang ginastos ko. So hanggang dito na lang siguro tong video na to. Maraming salamat kung patuloy ka sumusuporta dito sa channel ko. So yun lang naman, ano, naway may napulit kayong aral. Karo Moto Vlogs, ride smart, be safe, peace out.